Christine here, and welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to do a full face using Maybelline New York products only. But before we proceed to the video, please don't forget to click that notification bell and subscribe button to get notified and be part of my family. So without further ado, let's begin. To prime, I'm going to use this Maybelline Baby Skin Pore Eraser Primer and I'm making sure na ipipress ko siya ng mabuti doon sa aking face. Ang gagamitin ko itong Maybelline Matte Plus Poreless Foundation in the shade 120 Classic Ivory, and using the Damp Air Blender Sponge, i-spread out ko siya ng mabuti. And I'm making sure I'm blending it well. I'm going to use this Maybelline Fit Me Concealer in the shade 25 medium in under eye area, and para ma-highlight na rin yung mga highest points of my face. And then, to contour, I'm going to use this V face Duo Stick. And gagamitin ko yung una, syempre yung pang-contour. At ilalagay ko siya sa aking hollow parts of my face. And then, after that, ibiblend ko siya using the Air Blender Sponge. And then, after that, so since hindi ako satisfied dun sa kulay nung V face stick contour, dadagdagan ko siya ng Maybelline Fit Me Concealer in the shade 30 Cafe. Ayan. So, ilalagay ko siya ulit on the hollow parts of my face. After that, I'm going to use this Maybelline New York Fit Me Matte and Poreless Powder in the shade 130 Buff Beige. Ayan. So, ilalagay ko lang siya to set my foundation. Let's proceed to my kilay. At sa pangkilay, meron akong tatlong products ng Maybelline na gagamitin ko. Ayan. So, unang-una, itong Maybelline 2-in-1 Fashion Brow Shaping Pencil in the shade Blonde. At ilalagay ko siya on the inner part of my eyebrows. Brow Drama Pomade Crayon in the shade Brown. And then, I'm using the Zoeva Pencil Brush. At ilalagay ko siya on the outer part of my brow. Set my brow hair, I'm going to use this Mission Brow in the shade Dark Brown. This time, I wanna try the bushy brow. So, gusto ko siyang itry yung medyo hindi defined, medyo mukhang natural and bushy. Ayan. Let's proceed to the eyes. And for the primer, gagamitin ko lang yung Maybelline Fit Me Concealer and ilalagay ko siya all over my eyelid. Ayan, using the Anne Clutz Concealer Brush. For the eyeshadow, I'm going to use this 40Q Designer Chocolate Palette. So, I'm going to use this #1 base and ilalagay ko siya all over my eyelids. Ayan, hanggang brow bone area. Step by step naman itong eyeshadow palette na to. Susundin ko lang muna siya. And then itong #2 for the lid, ilalagay ko siya sa aking eyelid. And then next, for my crease, I'm going to use this dark burgundy shade. Ayan. At ilalagay ko lang siya on my crease area hanggang on my outer V using the Anne Clutz blending brush. And then for the liner, I'm going to use the #4 shade at gagawa ko ng brown liner. Ayan. So sa una, hindi ako satisfied sa kanyang itsura. Hindi siya pigmented. So, naglagay muna ako ng mist para maging pigmented. So, ayan. Lumabas din yung kulay ng #4 na shade, which is a dark brown shade. And then, next naman, maglalagay ulit ako doon sa aking crease dahil medyo hindi ako na satisfied. Itong palette na ito, hindi siya ganun ka-opaque or pigmented. So, kailangan ko siyang i-build up ng bonggang-bongga. After that, ilalagay ko yung #4 sa aking lower lash line. Ayan, i-blend ko lang siyang mabuti. And then for the liquid eyeliner, I'm going to use this Hyper Glossy Liquid Eyeliner. Since napansin ko habang nag-liquid eyeliner ako, hindi nga ganun ka-opaque or pigmented yung eyeshadow, parang hindi makita sa camera. Ang gagawin ko, I'm going to use my fingertip and babalik ako doon sa number 3 at ilalagay ko siya all over my crease. Ayan, dahil hindi na ako na-satisfied ng bonggang-bongga. So, kailangan ko siyang ulitin or kailangan ko siyang i-build up para mas maganda yung effect. And then after that, babalik ako dun sa number 4 para dun sa aking outer V. Ayan. And mas nakikita ko yung effect and yung shade. For my inner corner, I'm going to use the number 1 shade, which is yung base, at ilalagay ko siya doon sa aking inner corner using my fingertips. Yeah, magkukurlash na ako, and let's move on to mascara. And I'm going to use Maybelline Magnum Big Shot X Volume Express Mascara, at maglalagay lang ako sa aking upper and lower lashes. The blush, I'm going to use this V-Face Blush Contour, and then ilalagay ko lang siya yung contour part, pang set ng aking contour. Ilalagay ko siya on the hollow parts of my face, and yung blush, imimix ko together yung dalawang shade at ilalagay ko siya on the apple part of my cheeks. And then for the highlights, I'm going to use the V-Face Duo Stick, and yung highlight part, ilalagay ko siya on the highest points of my face. Ayan. Hindi ko makakalimutan yung nose line. Of course, kailangan yan. Gagamitin ko yung powder again. And then, I'm blending it with the eyeshadow, which is yung shade number 1. And then, let's move on. The Gigi Hadid Maybelline New York Lipstick. Ayan. So, in the shade GG11. So, pasensya na kayo dahil itong part na to ay blurred. Hindi ko napansin na out of focus ang camera ko. So, medyo pagpasensyahan nyo na. This is the final look! Tapos din ang aking full face using Maybelline New York products only. Pa pala kayo nakakasali sa aking pag-giveaway, sumali na kayo at mananalo kayo ng Air Blender Sponge. I'll put the link down below. Please comment down below kung nagustuhan nyo itong aking look and kung ano pa yung gusto nyong aking gawing full face na makeup tutorial. So that is it, guys, for today's video. I hope you like this video, so please don't forget to give it a thumbs up, and thank you for watching. I'll see you in my next video. Bye.